Basta mga kalagom, yun, parang ilang araw din tayo nakapag-vlog. Pero ngayon, February 27, magpa-vlog tayo ngayon kasi yun nga birthday ng ating ama na si Kalagom Danilo Vergara. Yun, wala sana akong naisipang content ngayon pero naisipan ko mag-semi mukbang na lang. Semi mukbang siya na na Kanto style na mga pagkain. Yun, mga kagaya ng hotdog, kikiam, tempura, quick, mga fishball, ganun. So ayan mga kalagom, samahan nyo lang kami sa aming gagawin. Pero kapag nagutom kayo, kumuha na lang kayo ng iba't ibang makakain sa inyong bahay para hindi man kayo mainggit. So ayan, tara, samahan nyo kami sa aming gagawin. What's up mga kalagom? So ito, kasama ko pinsan ko si Ka Chini. Yun nga, magmumukbang kami ngayon. Kakaiba to, mukbang ng street foods. So ayun, meron kaming french fries, hotdog, fish balls, squid balls, kikiam, tsaka tempura. So ayun, itong lahat lutuin natin ngayon. So handa ka na ba? Opo. Handa na siya kasi gutom na siya. So ayun, matagal-tagal ding hindi ako nakapag-vlog kasi may ginagawa akong importante. Yun, magmumukbang kami ngayon. Kasi nga, gutom na kami. Sisimulan na natin to. Tara! Yun mga kalagom, ito yung unang gagawin natin. Kuha tayo ng kawali. Ganitong kawali yung gagamitin natin kasi ito yung ginagamit sa mga street foods. Yun, sisindi na natin. Yan. Yun mga kalagom, kapag mainit na yung kawali, syempre, ito na yung unang gagawin natin, yung mantika. Yan. Mainit-init na. Pwede na natin ilagay ito. Yun mga kalagom, babalatan ko na siya. Hindi, bubuksan ko na siya. Kasi hindi naman to magkakasya lahat sa kawali kasi maliit lang yung kawali natin. Siyempre, ganyan lang. Saka yung iba naman, yun pala yung squid balls. So ito yung fish balls. Ayan. Kasi kung malaki lang talaga yung street foods, magkakasya to lahat. Kaso lang maliit to eh. Kaya ito lang muna. Yan. Mamaya na lang ulit kapag naubos na. Yan. So, ito yung kikiam. Yan. Kalahati lang. Hotdog. Shut out, tender, juicy. Yan. Tatlo. Yan. Apat. Tempura. Ito, masarap po. Tempura. Kalahati lang din. Yan. So yung fries, iba. Kasi pag inalo mo dyan, madudurog to. Parang ikaw, durog na durog pag sinaktan ka ng jowa mo. So ayun, isasalang na natin isa-isa kasi parang mainit na yung mantika. Yun, mainit na nga. May kukunin lang ako. Oh, magandang dilag. Damn! So ito na guys, isasalang na natin. Yan na mga kalagom. Yan na.
Masarap to mga kalagaw, masarap. Gaya nga ng sinabi ko. Kasing sarap ng jowa nyo. Habang hinihintay natin yan, babalatan natin yung hotdog. Tsaka i-slice natin siya ng kalahati. So, ayun. Salang na natin to ng diretso. Yan mga kalagong, kung nakikita nyo nga, colorful na yung mukbang natin. Yun mga kalagom, yung street foods natin na ating niluluto na imumukbang natin, luto na nga. Yung hotdog, tempura, kikiam, fishballs, squid balls. So ayan, kukunin natin yung first batch. Kasi gagawa pa ako ng gravy. Ayan. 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 Kung nakikita nyo, mataba. Fresh na fresh. Parang ikaw. Fresh na fresh. Pero pag tumatagal, wala. Kumukunat na. Mga kalagom, kasi luto na nga yung first batch natin, yung pangalawang batch, sa pangatlong batch, hindi pa. Gagawa muna tayo ng sauce ngayon. Habang maglalagay kayo ng tubig, dapat nakahalo yan. Tapos dapat sakto lang yung tubig natin. Kapag mawala na yung dapat tanggalin talaga yung yun mga kalagom, isasalang na natin yung gravy na gagawin natin. Ayan. Yun mga kalagom, tapos na nga tayo sa ating mga niluto. Meron tayong fries with cheese. Meron tayong kwek-kwek. Ito yung mga kikiam, fishball, squid balls, tempura, hotdog. Tsaka yung ginawa nating gravy na sauce natin. So ayun. Ano pa ba? Wala na. Tara na. Ano pa hinihintay nyo? Kainan na. Yun mga kalagom. Huwag na natin papatagalin pa kasi kami ay gutom na. So ayun, tara, samahan nyo kami sa aming pagmumukbang. Let's go!
So, ayun. Ito na. Kuha na, Chin! Ano yan? Hotdog. Siguro na mga kalagong. So yun nga lang mga kalagong. Ginamit natin to kanina pero ngayon hinugasan natin siya para sa pagkain. Magkakamay na kami kasi kami talaga ay gutom na. Sobrang sarap. Sarap ba? Sarap ng sarap. Sarap? Kikiam. Sarap. Good. Sarap. Sulit. Kwek kwek. Uy, parang kumuha ng baso. Ano kayang ipapalabas nitong sikretong to? Baka soft drinks. Baka tubig. Ano kaya? Parang tumatawa eh. Ano kayang ilalabas nito? 3, 2, 1, go. Ano ba yan? Wow! Wow. Choco na gatas ba yan? Iwan ko. Ano tawag yan? Ano yan? Chocolate. Shout out Magnolia. Baka naman. Hindi ano guys. Bumili kami niyan kanina kasi pampatanggal ang anghang. Kaya yan yung partner natin eh. Pag maanghang. Yung ano sana yung bibili namin, Bear Brand. Kaso lang, hindi naman tayo maputi eh. Ano tayo, kalagom. Kaya choco yung pinili namin. Sulit mga kalagom. Cheers yan ta. Cheers!
na masarap. Pinagpapawisan. So ayun mga kalagom, dito ko natatapusin ang video na to kasi paubos na siya. So kailangan na namin i-cut off. So ayun, maraming salamat sa inyong panunood. And thank you so much sa mga nag-sponsor sa kinain namin ngayon. At saka sa Choco, maraming salamat sa nagbigay. Maraming salamat. So ayun, kapwa ka kalagom, paalam! Yun mga kalagom, tapos na tayo sa ating ginagawang semi-mukbang. Yun, marami nagpapa-shoutout sa atin kaya shoutout na natin sila isa-isa. Shoutout nga pala kay Carmel, Byron Gamoten, tsaka Carwas Viners. YouTube channel yan ng mga mga kapwa natin vlogger. Search nyo lang Carwas Viners. Kent Hapay, Julius Tubigon, Dakmat Labuga, Ver Potol, JL Bujongan, Lorivine, Chister Andre, Eileen Hatis, Daniela Kibral, Dirtsy Maghinay III, Bayong Baldo, Gerald Malines, Rachel Tangob, Ivan Galet, Makmak Yunting, John J. Liwanag, Derson Duay Lungsod, Colin Duque, Harvey Hermoso, Jean Malines, Kevin Paler, Rodel Mente, Jonathan Tubigon, at saka sa mabilisang pag-deal sa ating helmet na si Elmio Vicente, maraming salamat sa iyo brother. So yun na nga pala, nagpapa-shoutout sa atin kapwa natin kalagom. So yun, hindi ko na papatagalin to kasi sobrang haba na. Ano pa hinihintay nyo? Paalam na, kapwa ko kalagom!